Naalala mo nung tayo pa? Yung feeling na no one can break us apart. Yung you and me against the world. Yung tipong sa atin dalawa lang umiikot yung mundo. And we are very much happy together. Akala nga ng friends and families natin, tayo na talaga ang magkakatuluyan. Because we are inseparable. I even proposed to you and asked for your hand in marriage. Kasi para sa akin, ikaw lang ang babae sa buhay ko. Anong gusto mo panoorin? Teka lang. Babe! Natanggap ako! Congrats! Huwag kang mag-alala. Para din naman sa atin to eh. Babalik ako. Sige. Support kita. I know we can work things out. Promise? Smile ka muna. Promise. Pero one day, I decided na pumunta sa Amerika para sa future at mga plano natin. Nangako tayo sa isa't isa na walang iwanan and we will overcome the challenges of a long-distance relationship. Nangako ka na aantayin mo yung araw na magkakasama tayo ulit. Dito ay umaga at dyan ay gabi. Natin ay magkasalungat aking hapunan ayong umagaan ngunit kahit na anong mangyari balang araw ay makakapiling ka. Pero takot ako. Takot na takot akong mawala ka. Sobrang namimiss kita. Pero sabi mo, we could work things out basta tayo ay nagmamahalan at matatag ang tiwala sa isa't isa. At first, it was easy. Kasi we communicate in a daily basis. Kahit malayo man tayo, alam natin lahat ng mga nangyayari sa buhay ng bawat isa. Dito ay umaga, dyan ay gabi. Baliktad man ang mundo natin, pero we are trying to work things out and make our situation much easier. Hello, babe! Hello, baby Damulag! Hi. Makinig ka sa akin. May kukwento ako sa'yo. Alam mo kung ano? Ano? Na-promote ako sa trabaho. Babe, can we talk tomorrow? Pagod na kasi ako eh. Grabe ka naman. Di ka ba excited doon sa binalita ako sa'yo? Excited kaya lang, babe. Alam mo naman, pagod ako. Gabi na dito. Babe, konting oras lang hinihingi ko sa'yo. Babe, pagod na talaga ako. Bukas na lang. Pagod ka kasi umalis na naman kayo ng mga kaibigan mo. Good night, Erwin. Bukas na. Babe! Time changed us. I don't know what happened. Dumating yung time na bihira na tayo mag-usap. Pagdating ko galing work, tulog ka na. At paggising mo naman, tulog na ako. Hindi na tayo nagkasundo. Hindi na tayo magkaintindihan. At madalas, nag-aaway pa tayo. Lagi na lang ako nagdududa. Ang hirap, ang lungkot. But still, I am trying to hold on dahil may pangako tayo sa isa't isa. Hello, brother! Kumusta? Bro, Erwin! Eto, okay lang. Kumusta ka na? Oh, anong balita dyan? Eto, oh, ayos naman. Bro, may sasabihin pala ako sa'yo. Ano yan? Hindi naman siya sinisiraan ko yung girlfriend mo, ha? Pero may nakita kasi ako, eh. May kasama siyang iba. Bro, sure ka ba dyan? Paano ang barkada niya lang yun? Alam mo naman si Ina. Lagi may kasamang barkada. Hindi, Brad. Basta concern lang ako sa'yo. Ang sweet nila. Basta may something. Ah, ganun ba? Sige bro, ayaw mo. Pausapin ko si Ina. Anyway, salamat sa tawag mo bro. Oo, walang anuman. Basta message ka lang ha. Miss ka na namin. Ingat ka palagi dyan. Sige bro, salamat. At syempre, hindi ako naniwala agad. Tinanong kita. Babe? Oo. Pwede ba tayong mag-usap? Oo naman. May nakapagsabi sa akin, may kasama ka raw iba. Sweet niya raw. Eh baka friend ko lang yun. Gusto ko magsabi ka sa akin ng totoo. What do you think, Erwin? Anong gagawin ko dito? Namiss kita. Wala ka dito kung kailan kita kailangan. Lagi ka nalang busy, tulog, pagod. Nakakapagod na, Erwin. Kailangan kita, pero anong gagawin ko? Mahal kita, pero hindi ko na kaya. Pagod na ako. Hanggang kailan tayo ganito? Hindi ko na kaya. Nasaktan ako ng sobra. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nakalimutan ko ang sarili ko. Nalulung ako sa bisyo. Sinubukan kong kalimutan ka pero hindi ko kaya. Sobrang lungkot ang aking nadarama. Umuwi ako ng Pinas para makausap ka, para ipaglaban ka, para mayakap ka, para ayusin at ibalik ang dating tayo at ipaalala sa'yo ang pangako natin sa isa't isa. Salamat nagpunta ka. Sana maayos natin to. Erwin, hindi ako nandito para ayusin ko ano yung meron tayo. Nandito ako para sa closure. Ina? Saan ako nagkulang sa'yo? Ayun na nga, Erwin eh. Marami. Kailangan ko ba isa-isahin kung saan ka nagkulang sa akin? Kailangan ba ipaintindi ko sa'yo kung saan ka nagkulang? O sadyang sarado lang talaga yung utak mo at hindi mo alam kung ano yung mga pagkukulang mo sa akin? Ina, oo. Nagkulang ako sa'yo. Inaamin ko yun, nagkulang ako sa'yo. Nagkulang ako sa'yo ng time. Pero ina, nandito ako ngayon. Lahat gagawin ko sa'yo. Pero huli na ang lahat, Erwin. Ina, please. Hindi na pwede. Ina, sabihin mo sa akin kung bakit hindi na pwede. Ina, hindi mo na ba ako mahal? Hindi sa ganon, Erwin. Ina, sabihin mo sa akin. Ayusin natin to. Hindi na pwede. Ina, bakit nga hindi pwede? Hindi mo maiintindihan. Sabihin mo sa akin, mahal mo pa ba ako? Oo, mahal pa kita. Pero hindi na tayo pwede. Ina, hindi kita maintindihan. Huwag mo nang ipagpilitan yung bagay na hindi na pwede, Erwin. Sabihin mo sa akin na totoo, bakit hindi na pwede kasi ikakasal na ako. Para sa'yo. Akala mo siya na, pero hindi pa pala. Hindi basehan ang layo at distansya sa isang relasyon dahil meron din namang long-distance relationships na matatag. Hindi rin basehan kung gaano kayo katagal nagkasama or gaano kaganda ang iyong pinagsamahan. Kasi sa isang iglap, or sa isang pagkakamali lang, bigla na lang magbabago ang lahat. At kung akala mo siya na at naging masaya ka sa maling tao, paano pa kaya kapag dumating na ang tamang tao sa buhay mo? Dear X, salamat at naging parte ka ng buhay ko. Kung hindi ka dumating, I wouldn't be the best version of myself. Dear X,